Mas mahalaga ba ang itsura ng pagiging mabuting Kristiyano o ang tunay na laman ng ating puso? Madaling magsalita tungkol sa Diyos, madaling mag-post ng Bible verse, madaling ipakita sa iba na tayo ay mabuti at relihiyoso. Pero ang tanong, tunay ba itong nakikita sa paraan ng ating pamumuhay? Sa ebanghelyo natin ngayon, binabalaanan tayo ni Jesus laban sa pananampalatayang puro salita ngunit hindi nakikita sa gawa. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa ebanghelyo ngayong araw, August 22, 2026, Memorial of the Queenship of the Blessed Virgin Mary. Sa ebanghelyo natin ngayon mula sa Matthew 23 verses 1 to 12, nagsalita si Jesus tungkol sa mga eskriba at mga pariseyo. Sinabi niya sa mga tao na gawin nila ang mabubuting itinuturo ng mga ito, ngunit huwag nilang tularan ang kanilang mga gawa sapagkat hindi nila isinasabuhay ang kanilang mga itinuturo. Ipinakita ni Jesus na mahilig silang makita at mapansin ng mga tao. Gusto nilang parangalan at tawagin sa mga titulo na nagpapakita ng kanilang mataas na katayuan. Ngunit sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang pinakamadakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo. At nagbigay siya ng napakahalagang prinsipyo. Ang nagpapakataas sa kanyang sarili ay ibababa, at ang nagpapakababa sa kanyang sarili ay itataas. Mga ka-digital disciple, napakagandang mensahe ni Jesus. Hindi masama ang magkaroon ng magandang reputasyon. Hindi rin masama ang maging mahusay o kilalanin ng ibang tao. Ang problema ay kapag mas inaalagaan natin ang timahin natin sa harap ng tao kaysa sa karakter natin sa harap ng Diyos. Maaari tayong magmukhang banal sa social media, pero paano tayo kapag walang nakakakita? Maaari tayong magsalita tungkol sa pagmamahal, pero marunong ba tayong magmahal sa mga taong mahirap mahalin? Maaari tayong magbahagi ng salita ng Diyos, pero hinahayaan ba nating baguhin ng salita ang sarili nating buhay? Mga ka-digital disciple, ito ang hamon ni Jesus. Huwag lang nating ipangaral ang kabutihan, mamuhay tayo sa kabutihan. Huwag lang nating sabihin na mahal natin ang Diyos, ipakita natin ito sa ating mga gawa. At huwag nating gamitin ang ating pananampalataya para itaas ang ating sarili kaysa sa iba. Sa paggunita natin sa Queenship of the Blessed Virgin Mary, makikita natin kay Maria ang magandang halimbawa ng tunay na kababaang loob. Bagamat siya ay pinarangalan ng Diyos sa natatanging paraan, hindi niya hinangad ang sariling kaluwalhatian. Ang kanyang buhay ay laging nakatuon sa Diyos at sa pagsunod sa kanyang kalooban. Kaya ngayong araw, tanungin mo ang iyong sarili. Ang ipinapakita ko ba sa ibang tao tungkol sa aking pananampalataya ay tunay ding nakikita sa aking pribadong buhay? At isa pa, mas gusto ko bang mapansin ng tao o maging kalugod-lugod sa Diyos? Mga ka-digital disciple, hindi natin kailangang patunayan sa mundo na tayo ay mabuti. Mas mahalaga na alam ng Diyos na ang puso natin ay tunay na naghahangad sa Kanya. Kaya huwag tayong matakot na maging simple. Hindi kailangang laging tayo ang nasa harapan. Hindi kailangang laging tayo ang napapansin. Minsan, ang pinakamagandang paglilingkod ay yung ginagawa natin ng tahimik, walang palakpak, walang recognition, at walang hinihintay na kapalit. Tularan natin ang kababaang loob ni Maria, isang pusong hindi naghahanap ng sariling karangalan, kundi laging handang magsabi sa Diyos, mangyari sa akin ay yun sa iyong salita. Kaya piliin nating maging tunay kaysa maging impressive. Piliin nating maglingkod kaysa magmataas. At piliin nating maging tapat sa Diyos kahit walang nakakakita. Dahil ang tunay na kadakilaan sa mata ng Diyos ay hindi nasusukat sa taas ng ating pangalan, kundi sa lalim ng ating kababaang loob at pagmamahal. Kung ang mensaheng ito ay nakatulong sa iyo, i-share mo upang mas marami pang makarinig ng salita ng Diyos. At huwag kalimutang i-follow ang page para sa araw-araw nating pagninilay sa Ebanghelyo ngayong araw. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Online for Christ, offline with purpose. God bless.